again. And welcome to our channel, na Jakira Vlog. So, for today's video, mga kahigala, is magmumukbang po kami ng sobrang daming veggie. Ito po. Yan. So, meron po tayong broccoli, talbos ng kabuti, talbos ng kamote, okra, carrots, repolyo, pechay bagyo, pipino, and kamatis. Siyempre, meron po yung sausawan, ang bagoong with calamansi. Wow! And meron din po kaming Adidas, ng manok, adobo. Lahat po yan luto ni Jack. Galing po kami ng duty, so ako medyo natulog na siya po, dumiretso po siya ng tanawan at para mabili po lahat ng ito at makapagluto siya at makakain kami. So, bago po ang lahat mga kahigala, kakain po tayo. Make sure po na meron din po kayong kinakain habang pinapanood niyo po ang aming video para po salo-salo tayo at alam niyo na, hindi rin kayo magutom. So, bago ang lahat ulit, mga kahigala, ulit-ulit na lang po ako. Kung kayo po ay bago pa lang dito sa aming channel, kayo po ay mag-subscribe na at i-like po ang aming video at don't forget to ring the tiny bell para po maging updated kayo sa aming mga gagawin pang mga video. So, yun na mga kahigala, kain po tayo. This is it, pansit. Meron din po pula kaming rice. Yan. So, kakain na po kami. Kain tayo, mga kahigala. broccoli. Yum. Oh, yeah. Yung tissue. Yung tissue. Ayun o. Hindi po diyan. Ayan po o. Hindi ko naman kasi ito alam. Hindi ganyan. Eh, sinira. Ganyan lang po yan eh. Wala kasi yung sa bundok lang eh. Wala sa bundok namin. Order two. Hindi po talaga ako nakapag-ayos na gawa ng medyo nakatulog na po ako. Naantok. Sabi ko, Talbos ng kabuti. Yum. Huwag kang kumain ng pepino. Bakit? Meron ka kasi. Up. lambot.
Masarap ang bell pepper.
Tapos na pong kaming kumain. Naubos po namin yung gulay. Pati yung manok. Ay, yung paa ng manok. Puro buto na lang. So yun mga kahigala. Hanggang dito na lang po muna ulit ang aming video. Thank you for watching. And don't forget to like, share, and subscribe our videos. And don't forget to click the tiny bell para updated kayo sa mga gagawin pa po naming mga video. At kung gusto nyo pong malaman kung paano nyo niluto yung paa ng manok, just read the description below. And yun lang. Description below. Ayun mga kahigala. See you on the next vlog po. Bye! For today, bye! Thank you for watching.